Guys, good morning. Lupa tag drone Rick. Drone. Nakalimutan ko na yung mga guys. Lupa tag drone. Ini sa Bintal mga guys, Riyadre. Lupa tag drone. Kung kuha o aerial view dre. All points updated. Ayan mga guys. Mga aerial view dre napita, mga view kayo. So naka-record. Ayan mga guys. Kung kuha view diri napita oh. Sulit ka diri mga guys. Hindi ka mag ano siya mga guys oh. Hindi mag-jogging ring buntag. Siya mga guys. Ito yung dalan. Doon sa LTO. Hindi ka mag-practice dito yung sekenda no? Tuloy tayo. Tuloy tayo mga guys. Bagal na.
Kita tag Andre. Kita tag crisis. Hindi rin naman kita crisis diri mga guys oh. Bukid naman na diri god. Sagingan. Dai project diri mga guys makita. Ingaw man. Ingaw kayo mga guys. Guys. Itong pairag project dre, una may makitang project. So wala tay kitang Andre. Project. Ingat na mga guys, puro na kahuyan. Tayo itong home point. Diyan sa mga guys. Okay, return to home. Return to home. Return to home tayo mga guys. Kung yan dalan para return to home no. Itong public ko na ito direct. Itong public ko na ito mga Landing. Yun, mawalan to siya mga kabro, mga goy. Maraming salamat sa pangtanaw niya ako ang video. So kita-kita na buta next video mga kabro, mga goy. Maraming salamat sa inyong pagtanaw. See you next video mga kabro. Bye bye.